Hello guys! Welcome to my channel, Sir L Alternatives. Also, kindly take up this time to subscribe my channel and please don't forget to hit the bell icon. Thank you in advance. Welcome guys in the second part of the project, writing a code. The first part of the project is more on designing the form and working with its object properties. So this time, I'm going to create a code for it on how object must behave or execute. By double-clicking the form, this will direct you in its coding area, and you will notice here it's a public class, the private sub button, and its end sub, and then at the bottom one is the end class. So that is the basic coding structure of Visual Basic. Make sure the bottom part of your public class is end class, and inside of the public class we have private sub, and it must end with end sub, because the missing code line of the basic structure will generate your output into error. Let's start creating a variable declaration in public class. We're going to start with the dim keyword, dim burger as decimal. So this dim keyword declare a variable and allocate storage space for it in memory. So the data type for our burger is decimal. We have now dim footlong as decimal, dim fries as decimal. In Visual Basic, classifies the information into two major data types. We have numeric and non-numeric data type, and decimal is included into numeric data type. In naming variables, we do not use space or underscore or a reserved word, but instead, we start our variable in alphabetic character and not by a number. So decimal and integer are same numeric data type. Decimal is referring to a number with decimal point, and integer as a whole number. So we have our variable, burger, footlong, fries, halo-halo, and palamig. In naming variable, you should know the things you should store in there. So in burger variable, I use the data type decimal because this burger carries a data that is a number with decimal point. Sa baba, magdagdag pa ako ng variable declaration, dim total as decimal. This is the preliminary variable declaration I have made, but as we go on ay madadagdagan din ito. But for now, ito muna siya para sa ating method sumahin or calculate, para ma-display natin yung total na babayaran ng customer. So here we are in private sub button sumahin. Pero sa taas nito meron ditong private sub form. Delete natin sa kasi di naman siya kailangan natin sa function. So let's start with creating a method in private sub button. This private sub is for sumahin, and I named the object sumahin into btn sumahin. At ano nga ba yung isasama natin doon na i-compute o susumahin? So of course kasama doon yung burger, footlong, fries, halo-halo, and palamig. We have burger equals 24.5 times the value of txtbxburger.txt. txtbxburger.txt carries the values that we input from the customer. So dito natin ilalagay kung magkano, kung ilan yung binili ng customer times the value of na kanyang in-order. Same also in footlong, fries, halo-halo, and palamig. So their values are multiplied correspondingly into their text boxes. We have now footlong equals 29.75 times the value of its txtbx price.text, and then fries equals 24.50 times the value of its txtbx price.text. Kanina sa ating variable declaration, decimal yung ating kinamit na data type kasi nga kung mapapansin ninyo, ang price ng burger, footlong, and then fries ay mayroong centavos. So dito naman sa halo-halo, ganun din, meron din siyang centavos, and then we have palamig equals 15. So ito ay whole number, kayong ginamit nating data type kanina sa variable declaration, doon sa public class form ay integer. Kasi nga siya ay whole number times the value of its txtbx palamig. Let's check the design view. Just click form 1 VB design, then click the entry label na nakaline doon sa total, then check the exact name of its property name, then double click natin yung sumahin. For that we can proceed in its coding area to complete the method of btn sumahin. lbl total.txt is an empty
object that is aligned with the total. This will display the total amount purchased by the customer of any kind possibly. Let's test the method how it works. Just simply click the start to debug the project. Halimbawa, bumili yung customer dito. Yan, then click ko yung sumahin, lumabas yung kanyang babayaran. Okay, test ko pa yung iba. So yung halo-halo ay babalikan natin yan at hindi siya nag-work. And then once clinic ko yung ang sumahin yan, meron siyang 241.75. Next na kaman ko ng method is yung linisin ang form, wherein pag clinic ko yung linisin ang form, madidelete lahat ng binili ng customer para sa panibagong order. So double click lang yung nilinisin ang form for us to direct its in writing its code ng BTN linisin. Kasama doon yung txt equals 0, txt equals 0, txt equals 0. So ito yung mga text boxes na dito natin nilagay yung mga in-order ng customer. Lagyan natin siya ng 0 para mabalik, halimbawa dalawa yung kanyang in-order. Pag clinic natin yung BTN linisin ay mapapalit doon sa in-order ng customer is yung 0 na for panibagong order ulit. So isama din natin yung lbl total.text equals 0. To test the method, simply click start to debug the project. Ayan, may dalawang burger, then sumahin 49. So yung halo-halo kanina hindi nga siya nag-work kasi mali yung location ng object na dapat para sa kanya. So it's supposed to be txtbx halo-halo kasi yung nilagay lately is yung txtbx palamig, wherein maling object yon na dapat ay para sa kanya. Again, let's check the method. So, burger, halimbawa yung in-order, then click yung sumahin, meron siyang 49. Then, maglagay ako dito ulit sa halo-halo, dalawa, okay, gumana na siya, 108.5, putlong, 1, then yan. The method work exactly how we want to execute both on sumahin and both on linisin ang form. So, if I'm going to click a sumahin, this will display the total amount purchased by the customer into empty label correspond doon sa total label. And if I'm going to click linisin ang form, this will erase the previous order of the customer for the new transaction. So, this time, I'm going to create a starting value for each text boxes correspond doon sa foods na meron tayo sa ating menu. The starting value of each text boxes that correspond to every foods of the menu is 0. Going to insert 0 in its text property title and align it right. So just simply highlight the text boxes and include the label, highlight it and align it right. Next function is for button para sa resibo. To write it code, just simply double click para sa resibo. This will direct you in its writing its code. This para sa resibo button, or should I say BTN resibo as the exact name of the object. If the user will click this para sa resibo button, this will display not only the total amount purchased by the customers, but all the order, all the data information connected to the customer. This message box that show will display all the text inside the opening clause parentheses. So I included the title name, Snack Corner System, and BBCRLF Burger, which is enclosed by the double quote. Then let's see how it works. So naglagay tayo dito ng value ng burger. Halimbawa yan yung in-order ng customer, then footlong, and then fry, and then halo-halo. And then I'm going to compute it or click the button sumahan. Then we have 130. So hindi pa dyan nasama, of course, sa message box that show yung fries sa halo-halo kasi hindi pa naman natin siya doon na isama sa message box that show. Again, let's close it and then let's continue our work. So this BBCRLF, ano nga ba yung function nito? For example, i-delete ko itong BBCRLF. Then, let's see how it works. Okay. Then, maglagay ako dito ng in-order pa ng customer, isang burger, and then isang footlong, and then isang fry, and then I'm going to compute it by clicking sumahin. Then we have 78.75, and then click ko yung para sa resibo. So, let's see. Nagkaroon lamang tayo ng isang line. Nagtuloy-tuloy siya. So, that is the importance of BBCRLF, Visual Basic Carriage Return Line Feed Sequence, na binibigyan tayo ng panibagong line. This time, continue na natin yung ating ginagawa. Okay. Again, BBCRLF ampersand
open and close double quotes, footlong. If you notice here, I use an ampersand character. This ampersand character concatenate two string, and the other one is the address of the variable to display the value or the data of it. Ano ba yung tinatawag nating string? String is enclosed by a double quotes inside the open and close parentheses of the message box that shows. So, ibig sabihin, tinatawag nating string si snack corner system and burger. So, lahat na naka-enclose doon sa double quotes ay tinatawag nating string. Maybe you wondering, nagkaroon tayo ng panibagong lines doon sa message box that show kasi dito ay binaba ko yung BBCRLF. No, kahit nababain ko yan kung walang BBCRLF, hindi tayo magkakaroon ng panibagong lines doon sa message box that show. So that is the functions of BBCRLF. And then kung mapapansin nyo, meron tayo dyang naka-red font. So yung snack corner system which is enclosed by double quote, okay? Tsaka yung burger, footlong, and then the others enclosed by a double quote kung kaya sila ay nagkaroon ng red font. So dahil dyan, yan yung i-display mismo doon sa ating message box that show na atin ngayong makikita. Without the double quotes, hindi po tayo magkakaroon ng red font, at the same time walang ma-display doon sa ating message box. To test the block of code or the method, just simply click start to debug the project. So halimbawa may bumili na yung customer, maglalagay na ako ng mga data kung magkano yung kanilang in order, and then click ko yung sumahin. So merong 202.25, and then click ko yung para sa resibo. Ayan, okay na siya, nag-display na siya ng kanilang in order at saka kung magkano in order, tsaka yung total na kanilang babayaran. So this time, okay, maglalagay ulit tayo dito ng panibagong method para sa sukli. So we have private sub btn sukli, that is the exact name of the button sukli. So dito ulit tayo maglalagay ng code. Katulad dito sa public class form, gumawa ako ng variable declaration wherein ginamit ko siya sa private sub button sumahin, private sub btn linisin, and then private sub btn resibo. So this time, I'm going to create again a variable declaration pero hindi na dito sa public class form which is available in multiple methods. So this time, gagawa ko ng variable declaration para lamang sa btn sukli. So I will start with the total order as decimal. Yung total order na yan is yung amount na babayaran ng customer, and then perang B as decimal. Pera, that refers to perang binigay, shortcut ko na lang. And then dim sukli as decimal. After variable declaration, we are going to assign the variable object. So si total order, I assign its object into lbl total.text, and then si perang B or perang binigay, para makuha natin yung kanyang exact name for the object. Okay, si perang binigay corresponding to label perang binigay. So siya ay LBL perang B. So sa perang binigay, yung kanyang pinaka-purpose dyan is dyan natin ilagay kung magkano yung ibinigay sa atin ng customer na pera doon sa pambayad niya sa kanyang binili. So this time, magka-create tayo ng if then else statement. So we start our if statement with if perang B is less than total order, then message box that show, open and close parentheses, doon ay di-displays ni message box that show yung ang perang binigay ay hindi sapat or kulang. The money received is not enough, or else sukli, okay? So ibig sabihin kung tama naman yung binigay ng customer, magkakaroon dito ng operation. So sukli equals yung perang binigay minus yung total order na dapat bayaran ng customer. And then next dito ay magdi-display ng sukli doon sa lbl sukli.text. Once the user will click sukli. So this system also prevents an error. So as of now, ito na yung ating code. To test the method, just simply click start to debug the project. Okay, andyan na siya. Maglalagay tayo dito ng data. Halimbawa, 2 para sa burger. Ang problema lang dito, hindi ka agad na di-delete yung 0. Later on, ay ayusin natin ito. Na once we click, ay kaagad dapat na wala yung 0. Kasi pag nagmamadali tayo, ay baka yung 2 ay magiging 20. So, magkakaroon tayo ng problema. So, yung click ko yung sumahin, meron 202.25. And then yung para sa resibo, okay, ayan. Ayan na lahat yung para
para sa customer. And then, kasi doon sa para sa resibo ay walang nakalagay na perang binigay tsaka yung sukli. So, I'm going to close it and then insert natin doon yung perang binigay tsaka yung sukli doon sa para sa resibo. Okay, check ko lang ito yung sa perang binigay kasi label yung nakalagay. It's supposed to be a text box kasi we're going to input a data from the customer. Kung kaya dapat text box yung ating gagamitin kasi pag label hindi tayo makakapag-input dyan ng data. That's the difference between label and text box. So, yung label kasi pag once nakarun yung program ay hindi na tayo makapag-input dyan ng data kasi supposed to be dapat ay text box talaga siya. Dahil pinalitan natin siya ng text box, dito sa kanyang method ay palitan din natin siya ng exact name ng object. So, yung object na yon is txtbxp binigay. To test the method, just simply click start. So, dyan ay maglalagay na muna ako ng mga data. Ayan. So, pwede na yan. Click ko yung sumahin, meron na siyang 206.5. And then, halimbawa, bumigay yung customer na 500 ng 500. So, once napindutin ko yung sukli, lalabas yung sukli na 293.5. So, yun yung magiging sukli ng customer. Okay, check natin yung linisin and for okay. So, yung bumalik na siya sa 0 yung kanyang text. Ang problema, yung perang binigay tsaka yung sukli ay hindi bumalik sa 0. Later on ay gagawa natin yan ng method para pag once na-click natin yung linisin form, lahat ay madidelete yung data para sa panibagong customer. So this time ay lalagyan na natin ng mouse click or events yung ating mga text boxes. So, pag sinabi nating events o kaya maglalagay tayo doon ng data sa text box ay automatic na mawawala yung 0 na text. Halimbawa, 2 para sa burger. So, automatic na 2 kaagad siya. Hindi na natin kailangang i-delete yung 0 but automatically magkakaroon ng 2 para doon sa burger. So, gumamit tayo dito ng if then statement. So, if text box burger .x equal 0 then txtbx burger equal. So, nagkaroon tayo dito ng empty. Okay? Empty value. So, enclosed by a double. So, ganun din yung gagawin natin dito sa footlong. Magkakaroon din tayo dito ng event using mouse click. This is the good thing wherein if we are going to input data on a text box kung saan meron doong nakalagay na 0. So, automatic na mawawala yung 0. So, hindi na tayo magdi-delete pa ng 0. So, once we click, automatic na siyang mawawala. So, click lang natin yung text box ng footlong. Okay. Then, gawa na tayo ulit ng kanyang method. So, ganun din naman sa paggawa ng method doon sa burger. So, ngayon ay yung fry. Click natin yung, wag po natin i-double click, kundi isang click lang. Tapos, doon tayo sa events, doon sa property, and then double click the mouse click for us to direct in its coding area sa paggawa ng kanyang code. So, ganun din naman siya. If txbx price.text equals 0, then txbx price.text equals empty, which is enclosed by a double quotes. Mahalaga po yan yung double quotes. Huwag po natin kalimutan yan. Then, again, doon sa halo-halo, ganun din. Punta tayo doon sa property, doon sa events. Sa events po tayo, then double click the mouse click again. Okay? Then, gawa ulit tayo ng method. Ganon din naman ang naiba lang dyan is yung kanyang txtbx halo-halo.text. So, ganun pa din. Equal 0, then txtbx halo-halo.text equals, yan, empty na yung kanyang value. Of course, enclose yan ng double quote. So, check natin ulit yung design view para doon sa palamig. Ganun din yung ating gagawin. So, events pa rin siya. Then, double click the mouse click. Okay. So, ganun pa rin yung kanyang method.
So, kung mapapansin nyo, nagkaroon ng blue curly yung then. So, ibig sabihin yan ay error. Bakit kaya siya naging error? Kasi nagdiretso kaagad tayo sa pag-type ng txt, bx, palamig. Kailangan meron dyang f conditions or yan, f. And then, ayan, okay na siya. Then, and f. So, kung meron tayong f, okay, it should be end with end f. So, next na gawa natin is yung sa perang binigay. So, meron dyang text na 0. Okay, ganun din naman yung ating gagawin ulit. Same procedure. Okay, so ftxt bx binigay dot text. Okay, ftx bx p binigay dot text equals 0. Then, txt bx p binigay dot text, okay, equal as empty enclosed by double quote. Okay, let's test the method that we've created. So, maglalagay tayo dito ng data. Bawa sa burger, yan, isa. Then, click natin yung sumahin. Merong 123.50. Then, halimbawa, nagbigay yung customer ng 200. So, meron siyang sukli. Okay, lalabas doon pag pinindot natin yung sukli. And then, para sa resibo, pag once clinic natin ito, okay, lumabas siya. Ang problema ay hindi pa nailabas yung perang binigay tsaka yung sukli kasi nga hindi pa natin siya sinasama doon sa method ng para sa resibo, yung perang binigay tsaka yung sukli. So, dito tinitingnan natin yung exact name ng object para isama natin doon sa para sa resibo. Again, double click the para sa resibo to direct its in writing its code. So, ganun pa rin, idadagdag lang natin siya, bbcrlf, ampersand, perang binigay, semicolon, that was enclosed by double quotes, and perang binigay or ampersand. So, ganyan lang siya. So, then natin siya i-add. Make sure kompleto lahat ng character. Of course, ganun talaga pag sa programming, di ba? Kailangan lahat ay andyan, kompleto. Kasi kapag mawalan ng isang character, hindi talaga siya mag-work. So, doon ay, kasi gumamit tayo doon ng, okay, panibagong variable ulit, nagkaroon siya ng error kasi hindi pa natin siya na-declare doon sa variable declaration. So, i-include natin siya din perang binigay as decimal. So, decimal na lang natin siya. Kasi pwede namang halimbawa 200. So, halimbawa kung may butal siyang babayaran, ay magdadagdag na lang din siya ng butal. So, decimal na lang. And then din sukli as decimal na lang din. So, meron siyang error. Tingnan natin dito sa baba. Kasi minsan, double click natin yung ibang object na papasok siya doon. So, hindi naman siya importante. Yan. Okay, ito na nga siya. Na-click natin yung LBL sukli, which is, hindi naman siya kailangan natin. Cause lang siya ng error. So, let's test our methods. Okay. So, maglalagay na tayo dito ng mga data. Okay, ayan na siya. So, sumahin na natin siya. Click lang yung sumahin, 247. Pero, okay, para sa resibo, okay, yun na yun siya. So, lumabas yung para sa resibo. For example, nagbigay yung customer ng perang 500, then pipindutin natin yung sukli. Yung sukli pa ng customer is 253. So, dito mapapansin nyo, ayan, meron ng perang binigay, tsaka yung sukli. Ang problema ay walang value. So, uulitin natin, ayusin natin siya. So, ayusin natin siya uli para mag-display siya doon ng value. Okay, so dito, so dapat before ng total equals LBL total.text.
meron pa siyang another code line for perang binigay at saka doon sa sukli. So kung inyong mapapansin, total equals LBL total.text. Yung LBL total na yan yung ating empty object doon sa ating design view which is naka-correspond doon sa ating or naka-align doon sa label na total. So diyan sa LBL total, diyan dinidisplay kung magkano lahat na amount na babayaran ng customer. And then, next is yung sukli. Sukli equals LBL sukli dot text. So, yun yung naka-assign na object para sa sukli. Yung LBL sukli na yan, doon sa ating design view, yan yung ating empty label na naka-align naman correspond doon sa sukli na label. So ito kanina ay na-delete ko siya. So, dapat ay hindi na ito na delete. Then, test na natin yung ating method. Okay, halimbawa maglagay ako 1 for burger, 1 for footlong, 1 for fries, 1 for halo-halo, and 4 palamig, 1 din siya. Then, compute natin, sumahin. Okay, mayroon siyang 123.50. So, halimbawa, ang binigay ng pera ng customer is worth 200 pesos. And then, once na pindutin ko yung sukli, may lubas na 76.5. Para sa resibo, okay, yun na siya. Yung perang binigay ay wala pang value kasi nga ay hindi isama doon sa ating method. So, kung mapapansin nyo, ayan, si total lang tsaka si sukli ang meron dyan. So, muli ay idadagdag natin dyan si perang binigay. Okay, andyan na siya. So, perang binigay equals txtbx binigay.text. Test natin yung ating ginawa. So, mag-input tayo dito. Halimbawa, meron tayong customer na. Okay. So, ayan siya. Halimbawa, 2 for burger, 2 for footlong, 1 for fries, 2 for halo-halo, 2 per palamig, din compute it, sumahin 222.5. For example, nabigyan ang customer ng 500 and then nag-add na rin siya ng 0.5 or equivalent to 50 centavos. Once I click this sukli button, okay, may lumabas na 278 yung kanya magiging sukli. And then yung para sa resibo, okay, andyan na lahat. Okay, na-display niya na lahat ng data na connected doon sa ating customer. And then, click ko yung linisin ng form. Okay, so, ready na siya for the next customer or for the next order. Ang problema dito sa baba, yung perang binigay tsaka yung sukli ay hindi pa siya na delete. So, dito ay isasama natin siya sa method, yung perang binigay tsaka yung sukli sa method ng BTN linisin. For that, when we are going to click linisin ang form, lahat ng data na kailangang i-delete ay ma-delete doon sa form for the next new transaction. So, dito i-add natin siya, txtbx p binigay equals 0. So, babalik siya doon sa value na 0 once we click yung linisin and form. So, yan ay method ng BTN linisin. Yun yung kanyang exact name ng object. Then, i-add natin dito si sukli. So, si sukli, ang object name niya is LBL sukli. The text equals 0. Okay. So, guys, kindly take up this time to subscribe my channel and don't forget to hit the bell icon. Thank you. Ito na lahat yung ating code test na natin, yung ginawa nating method doon sa ating BTN linisin ang form or BTN linisin. So, halimbawa mag-addali ako dito, halimbawa 2 for burger, 1 for footlong, 1 for fries,
3 for halo-halo. And then, okay, 1 for palami. Click natin yung somahin. Meron siyang 207.5 or 50 centavos na babayaran. So, halimbawa, nagbigay yung customer again ng 507.5 or 507.50. So, meron siyang sukli na 300. Para sa resibo, okay, andyan na siya, kompleto na lahat. Then, yung linisin ng farm, okay, na-delete na siya lahat. So, yung program na to, yung Snack Corner system, ay pwede na natin siyang i-build to make a stand-alone. But, gusto ko po siyang lagyan ng login form wherein yung user ng ating Snack Corner system ay before makapag-proceed doon siya sa ating main menu to conduct a new transaction, ay dadaan muna siya sa ating login form na kung saan madadaanan niya yung enter username and then a password. So kung tama lahat yun, makapag-proceed na siya sa ating Snack Corner system to start the transaction. Okay guys, thank you for watching. See you next episode.